Para sa detalye ng ating balitang regional, Twin Star Gilbert Estrella. Congressional candidate ng 6th District, nilinaw na walang nilabag na anumang panuntunang may kaugnayan sa AKAP, AICS at TUPAD, maging ng COMELEC regulation. Ang detalye ng balita sa pagbabalik ni Kapartner Sheila Balog. Nilinaw ni Twin Star Gilbert Estrella ng 6th District ng Pangasinan na wala itong nilabag na anumang panuntunan na may kaugnayan sa AKAP, AICS at TUPAD sa distrito. Maliban dito, wala rin nilabag o nilalabag na regulasyon ng COMELEC at kahit anong batas ang ading ng 6th District ng Pangasinan si Gilbert Estrella. Magiging bukas si ading Gilbert sa investigasyon at tanda itong sasagot na walang takot at pag-aalinlangan dahil malinis ang kanyang konsensya na walang ginagawang mali. Ayon sa OPA ng 6th District ng Pangasinan na si Gilbert Estrella, tapat itong sinunod ang lahat ng patakaran at batas na may kaugnayan sa paparating na election 2025. Para sa Diyos sa Pilipinas Sumahal, Sheila Balog, ka-partner mo sa Balita at Serbisyo.